morning mga palangga. Nako, umuulan na naman. Walang tigil yung ulan dito ay. So, pupunta tayo sa workshop. Tutulungan natin si Mr. At pagkatapos natin tulungan si Mr. Ayun, kailangan ko mag-study kasi yun nga, we are aiming na yung NVQ ko. We are aiming na matatapos siya end of November. So, yung ano talaga, yung NVQ ko, original plan, matatapos siya first week of January. Pero yun nga, advance kami. So, matatapos siya end of November. So, marami akong exams at hindi naman marami, pero meron kami mga professional discussions. He will conduct, what do you call this? Observation. And yung assessor ko, normally talaga, nag-meet kami around 25th to 30th of the month. Pero, yun nga, kung gusto ko matapos early, we need to meet early than usual, which is wala naman akong problema doon. But then, I put myself to another pressure. Nag-book ako ng course online. Hindi ko muna sasabihin sa inyo kasi mahaba-haba tong explanation. Pagkatapos na lang siguro ng ano ko, pagpapansin ko dito sa workshop, then isi-share ko sa inyo. Hello! Han? I'm here! Hi! He's welding. Box on? How? The green one? Oh my gosh, there's a lot of hazard. There you go. It's turned on. It's so smelly in here because you're welding. Hello, girls. Hi. Hi. So, ito yung usual contribution ko kay Mr. Punching. This is for a dinner. For my dinner? Yeah, for my dinner. So, what do you want me to do? Yeah. The usual ones? Just punch a hole? Oh, yeah, and then drop them into there. Yeah. I want that nearly full, basically. Nearly full? Yeah. Okay. Well do, sir. So, ito. Ito yung gagawin natin. Bubutasan natin. Yeah. Tapos na siya mga loves. Puno na. Hindi ako sure kung si Mr. may ipapagawa pa ba siya sa akin. At the moment, he is on the phone. Kasi kung wala na, we need to study. Thank you, darling. I'm done. Yeah. That's it? That's it. Yeah. That's it. Well, I welded that stuff up. Right, that's it. We're done for the day. I might have to go for gas, you see. I'll get as much done as I can and we'll just see. Right, So okay. I'll come and have a break. So. Ooh, it's raining! You have to wait first. Did you lock the door? Charlie? Yeah, the door is locked. Come on, oy, because my camera is getting wet. Put it on DJ. Ito talaga yung struggle namin ay yung laundry. Yung bahay. Parang nagpifiesta na ng mga clothes. Kailangan ko munang isampay ito sa clothesmade natin. Isampay. We cannot hang clothes outside kasi umuulan. Kailangan ko kayo ibaba. Excuse-moi. Excuse moi. Yun na, nasampay ko na. And we're having coffee. Why is the bedroom light on? Oh, sorry, The hon. most expensive bulbs as well in the house. Sorry. Got any coffee? Let's go. So you're not closing door? Aalis na kami mga palangga. Meron kaming It doesn't work because I'm not. Jesus. Uy, Now come you can on. do it.
It's Go on. raining. Oh, yeah, be careful. God, your car is so dirty. Well, do you know what? Yes. You can wash it when you get home. No, I'm not washing your car. You're not washing my car anymore. So anyway mga palangga, pupunta kami sa dentist kasi meron akong dentist appointment. Aalis na lang kami. Hindi ko pa kayo nabigyan ng ng update about sa course na binook ko. Well, anyway, after sa dentist appointment ko, i-update ko na kayo. Malamig ay. Sobrang lamig. Ang tender ng gums ko mga loves kasi yung appointment is the appointment is with a hygienist. Nag-polish siya, pinulish niya yung teeth ko. And sometimes they dig too deep and it's so painful, like you just want to scream, but no, I did not scream. I stay calm. So, I want to have something kasi yung lasa na bibig ko is different, very different. Nakalimutan ko yung yung tripod ko sa sasakyan ni John. Tender pero kumakain pa rin, no? So, yun na nga mga palangga, i-update ko kayo about sa course na binook ko. Yung course na binook ko is a day classroom course. Yung course is Introduction of Phlebotomy. Ang pagkakaalam ko sa phlebotomy is kung paano ka kumuha ng dugo. So, nung nakita ko to, sabi ko sarili ko na, okay, I will take this opportunity. So, ako yung nagbayad sa course, hindi yung employer ko. Ako talaga yung nagbayad. Kasi alam ko na pag nag-attend ako nito, it will benefit me. So, binook ko, pumunta ako sa website nila. Yung course, meron siyang dalawang option. Pwede mo siyang gawin na 2-day classroom course or 1-day classroom course. Nung tiningnan ko yung 2-day classroom course, unfortunately, hindi ako available at that time. At yung 1-day classroom course, available ako. So, yun yung binook ko. Yung 2-day classroom course and 1-day classroom course is sobrang magkasing pareho lang. Ang diferensya is price. Yung 2-day classroom course, mas mahal talaga siya. Yung price ng binook ko na 1-day classroom course is £156. And yung 2-day classroom course, yung price niya is £295 ata. I'm not sure now, but it ranges there, 200 something. Magkasing pareho sila kasi they consist of part 1 and part 2. So, yung D1 mo sa 2D classroom course, yung D1 mo is a theory and yung second day mo is practical. So, yung ginawa nila sa 1-day classroom course, yung binook ko, they will send you a home study pack. So, they will give you a link and you have to follow all the link and you have to do something and all sorts. So, you need to self-study. At wala naman akong problema doon kasi nagawa ko na yung self-study online. So, okay sa akin. So, yun yung part 1 ng D1 classroom course. Yung part 2 is yun na yung pupunta ka sa classroom. Marami kasing hospital dito na naghahanap ng phlebotomist mga palangga. Yung ibang hospital, sinasabi nila doon sa advertisement nila na kahit wala kang experience, ititrain ka nila to become a phlebotomist. Nag-a-apply pero wala tayong luck. So hopefully, once we have the
the introduction of phlebotomy. Kasi, after kasi sa course, bibigyan ka nila ng accredited certification, level 3. Tinitingnan ko si John, sorry. My tripod is in there. Thank you. Right, I need to go. Oh, but I just start cooking at 4:30. Ah! 4:30? Yeah. So we're late Oh, then. it's 4 o'clock now. Okay, bye. I love I you. need a winkle. Bye. I need at least. Aalis si John. So yun nga. Umalis na si John. So yun nga. After ng completion ng course, bibigyan ka nila ng accredited certification level 3. At yung course, they will conduct the course sa one of the universities here malapit sa amin. So, alam ko talaga na legit. Once na meron ka ng certification sa introduction of phlebotomy, pwede kang mag-proceed to ano bang tawag nun? Advanced phlebotomy ata yun na course. Pero of course, hindi ka makaka-take ng advanced phlebotomy course kung hindi ka makaka-complete ng introduction of phlebotomy. So, step by step ba? So, plano ko mga palangga, once na meron akong certification, mag-proceed ako to ano ba yung tawag nila? Basta parang advanced phlebotomy siya. Kasi ito kasi yung course na atinan ko. Iti-train ka nila kung paano kumuha ng dugo, pero hindi sa real person. Once na meron na akong certification nito, ipaproceed ako sa like advanced phlebotomy course. Doon na makaka-encounter ka ng real person na kukunan mo talaga ng dugo. So, yun yung plano ko, maproceed ako doon. Prepare ko muna yung mga vegetable. Vegetable lang yung lulutuin ko for our tea. Kasi, yesterday kasi, nag-fish pie ako. At meron tayong leftover. Yan. Yan. Yan ang ating fish pie. So, veggies. Ito. Carrots at cauliflower. Hindi ko pa din to nahahanapan ng pot ay... Meron naman siyang pot, pero yung ano lang ba, yung clear na pot, yung transparent. Kailangan ko ng pot na ganito. Ganito. Actually, I need two kasi yung orchids natin, yun, nandoon pa din siya dito. Oh. Kailangan natin yung i-transfer. I really like the color of these orchids. I can still taste a blood kasi dumudugo pa din yung gums ko. Sasabihin ko sana na tatawag si Jan pag need ko ng... Hello, who is this? Who are you? Right, okay. Bye, I love you. Take care, Han. Okay, bye, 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 bye. So, sasabihin ko sana na tatawag si John pag, pauwi na siya. At yeah, speaking of the devil, tumawag na. So, kailangan na nating magmadali. Madami pang natira sa ating fish pie. Ito oh. Yan. Sarap na amoy mga loves. Ang bango.
Magbibihis muna ako. It's so annoying this door kasi tingnan nyo. I need to dish my fish pie. Dish out my fish pie. There you go. Kasi sometimes, kasi, hindi siya warm yung sa ilalim. So, kailangan mo talagang i-break yung fish pie. Nakikita ba sa camera na umuusok siya? Mukhang mainit siya tingnan. Pero, if you touch dito, dito, hindi siya mainit. So, kailangan talagang initin natin ng maigi kasi you will have a tendency na magka-poison ka pag hindi mo ininit properly. Mostly na fish, nako, delikado. 5 minutes. Pag naghihintay ka, subang tagal. Not 5 minutes. 5 seconds, I mean. Nako, nagbiblenta yung camera ko. Itong battery ko, sobrang dali na niyang malubat ay. Hala, oy, tingnan nyo yung dinner ko. I mean, tea. Mukhang sobrang dami niya. Vegetable lang. Kaya, ayun, mukhang marami tingnan. Ready, Han? Come here, sweetheart. Ready? There's no fly now. They're all gone. Oh yeah, there is one. There you go, honeybing. Bakit ang pula tingnan? Hello mga palangga. It's another day. Hala, kaninang umaga, nag-frost na siya. Nako, it's a sign of winter. Gutom ako ay. 11:45 na dito. So, ang gagawin ko, magpaplansya ako sa winter uniform ko. Kasi babalik na kami sa uniform namin na winter. Kasi every 1st of October, nag-change kami to our winter uniform. So, yeah. Plansyahin natin. Lunchtime! Ooh, ham. John said, how come you're dressed? Kasi naligo kasi ako. And then, earlier kasi nakapajama lang talaga ako while I'm doing my units. Yung part 1, I'm almost there. Yung part 1 ng phlebotomy. Kasi yung part 1 kasi, it consists of 14 units. So, I am in my 8th unit na. So, malapit na tayo doon. At every unit, meron siyang short exams. And, luckily naman, napapas ko naman sila. So, wala tayong problema. Late tayong nag-lunch ngayon kasi hinihintay ko si John. Are you not putting butter on my bread? I did put butter. Yeah. I'll put the meat, darling. Darling, the way you do it, it really scares me, because you're doing it wrong way around. Why the wrong way around? I am left-handed. Yeah, so the meat should be this way and you should be like this. So that's a little bit more dangerous for me. No, because here now, you can cook. That's the wrong knife. What? Is it sharp? I would think so. I'm so hungry, and I was waiting for you. I'm waiting. No, Frank cooked, didn't it? Postman must be in, mga loves, at meron tayong package. Maraming salamat sa nagpadala. So, this is from the P.O. Box. Maraming salamat. Feeling ko mga palangga ay magkakasakit ako. Sobrang dami kasing iniisip, oy. Kaya nai-stress siguro ako masyado. I am a calm person, pero hindi talaga
hindi ko talaga mapagkakailan na yung body ko nai-stress din kasi masakit yung ulo ko at sometimes wala na akong ganang kumain. Pero anyway, kailangan nating alagaan yung sarili natin, di ba? Ano kaya to? Mabigat siya ay. Ito, mabigat. Mga 1 or 2 kilo siguro yung timbang niya. Oh my! Wow, I like the packaging ha. Bongga yung packaging niya. So, may card siya dito. Thank you. Hala, ano pa? Wow, ang ganda ng handwriting mo. To Mia, I just want to say salamat for sharing sa imuhang videos towards us. Here's a little present to say salamat kaayo. Maraming salamat. Femi! It's you again! Maraming salamat, oy! Oh my gosh! Ini-spoiled mo ako, Femi, ha? Maraming salamat, oy! So, yung package, marami, ha? Maraming salamat, Femi. Ay, ini-spoiled mo talaga ako. Baka masanay na ako nito, ha? Ang ganda ng case niyang binigay. Nakikita ba? Bakit hindi siya nakikita sa camera? Come on! Yan. Silver. Para siyang silver na flower print siya. Phone case. Ito rin, phone case. Maraming salamat, Femi. Ito, maganda to. Pagkain. Ano, kape? Hala, ito yung paborito ko na kopi ko, blanca. Hala. Maraming salamat. Ang uwi ko naman. Maraming salamat. Hala, ang dami ng binigay mo na na phone case. Salamat. Maraming salamat. Ita-try natin yan later. Ito din is Wake Up Tired Eyes. Hala, maganda to. Nagamit ko na to. Meron ako actually nito, pero maraming salamat. Ay! Uy, hindi, uy! Meron akong ganito, pero iba ata. Pero for the eyes din yung gamit ko, pero hindi itong eye roll-on nila. Bago ba to? Wow, ang ganda ha. Try natin. Wow, ang ganda ng pakiramdam. Bongga. Salamat, uy, kasi tingnan nyo naman yung under eyes ko. Sobrang dark na, uy. GHD, Advanced Split End Therapy. Hello, grabe si Femi ay. Parang hinusayan mo talaga ako, Femi ay. Maraming salamat, sis Femi. So, paano to gamitin? Harness the power of heat to strengthen, restore, and protect. Tamang-tama din to kasi maraming split end yung buhok ko. Basahin natin yan mamaya. Hala, uy, ang cooling ng pakiramdam ng mata ko. Promise. Tea tree and peppermint. Hala, nakikita ko to sa mga YouTuber. Nagaganito sila. Hala, finally, maitatry ko na. At again, sobrang daming mask na binigay niya. There, and there. 5 mask. Anti-shine green tea face mask. Yan. 3 nito. And ditong the cream shop white witch hazel infused face mask. Ito. Yung mga mask na binigay mo. I think dalawa pa lang yung nagagamit ko. Kasi palagi kong sinasabi sa sarili ko na mag-mask ka like at least once a week kasi yung mukha mo sobrang dry na. Pero hindi, nakakalimutan ko. Pasensyahan nyo na talaga, uy. Wala, hindi ko to na-try itong coffee ko na brown coffee.
Wala, ang daming kape ng binigay mo ay. Dadalhin ko to lahat sa trabaho. Maraming salamat. Parang isang dosina to ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Isang dosina talaga. Maraming salamat. Ay, matutuwa si Mr. nito kasi si Mr. ano din, umiinom ng coffee ko. 2, 4, 6, 8, 10. 10 lang pala. Akala ko isang dosina din. Ita-try natin yung coffee ko na brown coffee. Kasi hindi ko pa talaga to na-try. Uy, Femi, kung nanonood ka, maraming salamat talaga. At saan ka bumibili ng mga ganito, ng mga Filipino, mga supply? Pakishare naman. Then, gusto ko kitang mapasalamatan in person. Maraming salamat, Femi, talaga. Mag-vlog ka, Femi? Para makita naman kita or mag-meet tayo sa in-person ba? Nahihiya na talaga ako sa'yo kasi pangalawang beses mo na to na binigyan mo ako ng mga items. Maraming salamat, uy. Itatry ko muna tong coffee ko kasi hindi ko pa to na-try. Itatry natin. Ay, saan na ba yung yung mug ko? I think nasa office natin / bodega. Hala, until now, uy, feel ko pa din yung yung cooling effect ng simple na eye roll on. Try na natin. Mabango din siya tulad ng coffee ko na yung white. Oh, ang bango niya. Oh, ang sarap. Ini-spoiled mo talaga ako, I promise. Baka masanay na ako nito, ha? Maraming salamat talaga, Femi, sa mga blessings na binigay mo. So, I'm pretty sure yung blessings na darating sa'yo, it will be 10 times more. Maraming salamat talaga ay. Itong mga phone case na to, Femi, I'm sorry to disappoint you, pero hindi siya magkasya sa phone. Kukunin ko yung phone ko, ha. So, ito yung phone ko. At ito siya. Bit ko pa naman sana tong phone case na to ay. Sayang ay. Pero maraming salamat, Femi ay. Ikaw ay parang fairy godmother. Kasi lahat ng parang pangangailangan ko binibigay mo. Ito, pang split ends. Itong pang under eye. Maraming salamat talaga ay. Sobrang na-appreciate ko to. Maraming salamat talaga. Bili na po kayo! Ang dami talagang kape ay nakaka-overwhelming. Alam mo talaga ang gusto ko, Femi, kape. Ilalagay natin to sa kitchen para makita ni Jan. At yung card. Maraming salamat talaga, Femi. Maraming salamat talaga. Kasi nung natanggap to ni Mr., siya yung nakatanggap sa package. Sabi niya, oy, bakit ang bigat nito? Ano na namang in-order mo ko? Sabi ko sa kanya, hindi ako nag-order. Uy, baka sa package yan, sa PO Box. So, gusto niyang makita. Lalagay natin dyan. Diyan. Yan. There you go. So, you can see it. He is in the workshop. So, anyway, mga loves, ito na. Maraming salamat talaga sa lahat na nagbigay ng blessings. Maraming salamat talaga. Na-appreciate ko lahat kayo. Maraming salamat. Lalo na ikaw, Femi, napakabuti mong tao. Maraming salamat talaga. Yung blessings na darating sa'yo, it will be more folded 10 times more. Maraming salamat talaga. So, mga palangga, I will see you in my next vlog. And bye! Maraming salamat sa lahat. Bye!